po ba'y nananabik muling magpuri sa ating Panginoon? Amen! Ang lahat sa tayo ay nasasabik na magpuri sa ating Panginoon. Kaya ibigay natin yung best natin para sa Kanya. Sabi nga kung sino man yung, siguro yung awitin na alala ko sa mga old Christian nila. Yung sabi nga din, when we all get to the heaven, sabi niya, what a great rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Nandala po ba? So, what more? Sabi niya, habang nandito pa tayo, ibigay natin yung best para pag nandun tayo sa langit, bibigay natin yung more best natin para sa ating Panginoon. Sabi nga, wala tayong ibang gagawin doon, kundi ang magpuri at sumamba sa ating dakilang Diyos. Amen po ba? Amen! Natin yung best natin sa ating Panginoon. Nasa
Salamat po, Lord. Kayo'y ang iyong Lord, inabuo doon sa krus para sa aming mga kasalanan. Kaya, Panginoon, kaya ang tinataas, Panginoon, pinupuri, tinatangila, Panginoon. Salamat po, Lord, sa iyong pagyakap sa amin. Mga
wala na inuos at inayaran. Tinakip